Ayoko na. Yes, I am Miss Gabby Garcia. Gabby Garcia, binibisin kung ang mga babae ang talaga ang lababo at ang mga lalaki ang talaga ang tubo. Pwes kaming mga bakla ang talaga ang tupe, ang sisipsip. Sa mga barado ng yung tubo. Once again, may panig na Miss Gabby Garcia. Thank you. Ang nabihag sa piling ng puso ni Mr. James Reid. Oh my God! Oh my God! Ako nga po, si Binibining na di Lustre. nagaganda, na di nasisexy, dahil nadimunyo ako. Ng isang makabagong kanta. Napakaraming doktor dito sa amin. Tila bakit walang natira? Napakaraming gwapo dito sa inyo. Tila bakit walang natira? Bakla pala sila. Ay! At nag-iiwan ng isang kasabihan. Noon kayo, noon pagwapo, babaero. Ngayon, kahit pangit, babaero. Minsan, susi pa ang kakapal ng mukha. Na nag-iiwanan sa pangkasabihan na kung si Rizal, pinatay, pinugulang-ulo at nilagay sa piso, kaming mga kabaklaan. Bigay piso, kain ulo. Maraming araw.